Magandang araw, kabamba! Lutong Ilocano na naman po ang aking isi-share sa inyo. Dinengdeng ang tawag naming mga Ilocano. Sari-saring gulay lang ito. Tara na, samahan niyo ulit akong magluto dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome po ulit dito sa Bamba's Kitchen. Alas 9 pa lang kaninang umaga, prepare ko na yung mga gulay na aking lulutuin. Sari-saring gulay itong mga to. Bulaklak ng kalabasa, gabi, sitaw, sigarilyas, at dadag. O kaya minsan tinatawag namin itong agod. Sa mga hindi nakakaalam ng dadag, yan po yung murang bunga ng munggo. Sa inyong lugar, ginugulay nyo rin ba yung murang bunga ng munggo? Yan po yun yung dadag. Paki-comment naman po, kabamba, kung anong tawag nyo dyan at kung anong luto ang ginagawa nyo. After ko naman prepare yung mga gulay, inumpisahan ko naman na ang pagluluto. Bali, maggigisa lang ako dito ng bawang, sibuyas. After ko naman ito maigisa, isinunod ko naman yung karni ng baboy. Yan po yung aking isasahog. Minsan sa lutuin na to, ang sinasahog ko ay inihaw na isda. Bangus o kaya tilapia, pwedeng-pwede na. After ko naman maigisa yung karne, naglagay naman ako dito ng tubig. Tansyahan lang yung paglagay ng tubig, depende kasi kung gaano karami yung gulay na iluluto. Inilagay ko na rin yung gabi at naglagay ako dito ng bagoong. Tsaka ko ito pinakuluan. At nung kumulo na, nilagay ko na yung mga butil ng munggo. Yan yung murang bunga. Tinanggal lang namin ito sa kanyang balat. Tawag naming Ilocano ay buksilan. Tinakpan at pakuluan lang natin ito hanggang maluto na yung munggo at yung gabi. Yan, pwede na natin isunod yung mga ibang gulay. Yung sitaw at yung sigarilyas. Kaming mga Ilocano, nakadikit na sa amin ang salitang kuripot. Siguro likas na sa atin yung matipid. Iba din kasi yung nagtitipid sa madamot. Iniisip din kasi natin yung mga susunod pang mga araw na pagkakagasto, lalo na sa mga nanay na tulad ko. Siguro hindi lang naman kaming Ilocano ang nagkukuripot. Aminin, dahil ako aminado dyan. Napakwento na naman ako. Nagdagdag pala ako dito ng asin kasi medyo matabang. Tinakpan at pinakulaan ko lang ito ng saglit. Dahil half cook ko lang naman ito lulutuin. Eh kung may mga kasama naman kayo sa bahay na matanda na at wala nang ngipin, kailangan din natin sila i-consider. Kaya lutuin nyo na lang ito para malambot yung gulay. Yun ay na-share ko lang naman. Pero ako, dahil wala kaming kasamang matanda, niluluto ko ito ng half cook. Sinusulit habang malakas at buo pa ang mga ngipin. Joke lang po. Naglagay din ako dito ng MSG. At syempre, depende pa rin sa'yo kung gusto mong gumamit yan. At ang panghuli kong nilagay ay yung bulaklak ng kalabasa. At papakuluan ko lang ito ng 1 minuto. The best ato nga si daon kakabsat. Lalo no dati bugoong tapos pitakam tisili ay na nagimasan. Kung nanonood ka pa sa oras na ito, maglalambing lang naman ako sa'yo. Baka di ka pa nakapag-follow kay Bamba's Kitchen, pwedeng paki-follow and like naman po ang aking page. At paki-share na rin itong video na to para maraming makapanood. Advance thank you sa'yo! Kung nag-iisip ka na naman kung ano ang lulutuin bukas, try mo na rin itong lutuin. Kung ayaw mo din naman ng bagoong, try mong ilagay yung patis. Kasi kaming mga Ilocano talagang mahilig sa bagoong. Yan, luto na yung ating dinengdeng. Magsandok na ng kanin at sabay-sabay na tayong kumain. Kita-kita ulit tayo sa aking next cooking vlog. Thank you for watching, kabamba!